everyone! Welcome back to my channel. Ayan, nandito na naman tayo sa kusina, guys. Ayan, magluto tayo ng dinner. Zombie apocalypse. Dalawang kasing gulay tayo, guys. Ayan, ito spinach. Ayun na, naka-ready na siya. Tapos ito spinach. Tapos ito naman para sa aming soup. Naka-ready na siya.
aking fish at lagyan ko pa siya ng salt. Guys, yung meat, yung fish meat. Tapos ilagay ito dito sa soup namin. ready na siya, ready to serve. Tapos ayan, naka-ready na siya guys.
apat. Isa, dalawa, tatlo, apat. Ayan. Tapos may rice kami dito. Tapos yung ano namin, leftover na beef. Ayan. Ayan. Rice sa ilalim. Parang pinasin. Ayan. Ayan guys. Ayan. Maraming salamat sa inyong panonood guys. Ayan. Natapos na ako sa aking pagluto guys. Ayan. Maraming salamat. I hope you enjoyed my video. And para masubaybayan nyo ang aking live dito sa HK. Ayan. Paki-subscribe na sa aking channel. At isama nyo na rin yung notification bell para maging updated kayo sa sunod kong mga videos. Ayan. Maraming salamat sa inyong lahat. Thanks for watching. Bye-bye.